It was not repealed. It was not replaced by new law. It was simply amended. At ano ang amendments dito? Ang amendments dito ay para isalba ang bata para hindi siya maging kriminal sa mata ng tao. Anong mga amendments? Ang amendments, bagamat na ibinaba natin sa 12 instead of 15, ang minimum age of of social responsibility, ito ay hindi na kriminal. Tinawag natin itong minimum age of social responsibility, not minimum age of criminal liability, dahil ibig nating mawala sa isipan ng ating mga mamamayan o sa espiritu ng batas na ang bata ay tinatratong kriminal dahil siya ay nakagawa ng krimen. Kaya imbes na maging criminal responsibility, ito ay tinawag nating social responsibility. At itong pagtawag na social responsibility is the amendment that I introduced.